Hello guys, samahan nyo akong mamili ng mga bagong art materials na gagamitin ko for 2022 dito sa aking channel na BMD Portraits, at igagrab kong opportunity nito na makapunta ng Manila at makapunta sa mga paborito kong art shops doon at mamili ng mga bagong art materials. Samahan nyo ako, magandang araw ngayon dito sa Manila, so let's go and find some art mats. Ang una kong pupuntahan ay dito sa Shangri-La Mall. And pupunta tayo sa National Bookstore kasi before the pandemic sobrang daming mga Caran d'Ache luminance pencils na tinitinda dito ng tingi-tingi. So tingnan natin na sa shelf nila kung meron pa tayong makikita, and sadly nakakalungkot ay wala na yung mga skin tone colors ng Caran d'Ache luminance. Ang natira na lang ay yung mga blue, mga greens at mga bright colors. Wala rin sila nung set nung Caran d'Ache luminance, although hindi ko rin naman siya planong bilhin kasi gusto ko talaga ay yung tingi-tingi lang para mas makamura. So lipat tayo ng panibagong destination, lipat tayo ng Megamall to go to the art bar at tingnan natin kung meron sila nung tingi-tingi na Caran d'Ache luminance at kung ano pa yung mga materials na mabibili natin doon, mga papers, mga lapis. So ito, lalakad na tayo, papunta na tayo ng art bar dito sa ground floor ng SM Megamall. And medyo nalungkot ako doon sa Shang kanina, pero may nabili pa rin naman ako doon. And ito na tayo sa loob ng art bar. Nakakatokso talaga. Dapat talaga dito madami kang talagang sobrang super money ang dala mo dito para mabili mo. Meron ako nakitang Marco Renoir na bago na premium. Tingnan natin kung bibiling ko siya, pero mag-iikot-ikot muna. Mamaya papakita ko sa inyo lahat ng mga nabili ko sa mga art shops na aking pinuntahan. Ito yung mga pangmayaman. Ayan, kailangan pag-ipunan ng mga brand na ito. Yung mga naka-glass. And then kompleto sila lahat-lahat, mga watercolors, everything. There went. Natutokso na akong bumili nitong Derwent Light Fast, pero super mahal siya, parang hindi kakayanin ng budget. So natuwa ako kasi ito yung polychromos, kompleto ng skin tone set dito sa kanyang shelf. At hindi ko alam kung ilan ang mabibili ko dito na per piece, so makakapili ako talaga ng mga skin tone colors. Diba heaven itong polychromos na ito na individual pencils. So ito yung Caran d'Ache, wala na rin silang stock na Caran d'Ache luminance na set at wala din yung individual colors. So, ayan, may mga nabili ako na dyan sa art bar, pero punta muna tayo sa isa pang art shop na binibilang ko dito sa Megamall. Pero pasyalan muna natin itong mga art galleries na ito. Hindi talaga makukumpleto ang punta ko dito kapag hindi ko pinupuntahan itong napakahabang linya ng mga art galleries dito sa SM Megamall. Super nakaka-enjoy talaga. Halos buong 4th floor. Ayan. So, ang gaganda ng mga art na nandito sa mga gallery na ito. So, akyat tayo ng 5th floor para sa DEOVIR. Ito, super paborito ko talaga itong DEOVIR art shop. Nakita nyo, napakadaming pencils, graphites, everything, lahat ng kailangan mo sa art ay nandito. So tignan natin, uwi na tayo ng province para ma-review na natin lahat-lahat ng mga materials na nabili ko. Ito na, all the materials na nabili ko sa Manila na gagamitin ko for 2022. Una, ito nabili ko sa NBS National Bookstore sa Shangri-La. Natuwa ako kasi Oslo paper siya, pero ang ganda ng tooth, ang ganda ng texture niya. Feeling ko magiging maganda ito sa mga FCCP at saka sa Broad Funer. And then bumili rin ako dun sa NBS National Bookstore Shangri-La ng Concord. Mas maganda siya, feeling ko mas maganda siya sa mga regular vellum kasi maganda yung tooth, may texture, makapal itong paper na ito. So itetest din natin yan for 2022. Abangan nyo dito sa aking channel. And then pagdating naman sa art bar, ito yung aking nabili. Syempre hindi ko pinalagpas ang individual Faber-Castell Polychromos. Ayan, 150 pesos per piece. Medyo mahal pero sulit naman kasi napili ko talaga yung mga talagang kakailanganin kong mga colors. Walang masasayang dito sa mga colors na ito. Nakita nyo, mostly skin tone colors. Kaya bibili ka ng isang set na madaming mga colors na hindi naman madalas magagamit. So, for 2022, I'm ready for my Polychromos portraits na i-share sa inyo na nabili ko doon sa art bar ng mga Faber-Castell Polychromos. Sa art bar din, nakabili rin ako ng Stabilo Carbothello kasi naubos na yung dati kong binili before the pandemic. Ito ay 48 piece ng Stabilo Carbothello pastel pencils. Ayan, napakaganda ng kanyang tin. Ayan, buksan natin para makita nyo kung gaano kaganda ang mga colors. Very vibrant yung kanyang colors. Nakita nyo ba yan? I love it. May kasama pa siyang paper blender, may kasamang kneaded eraser, tsaka may kasama rin siyang sharpener. Ayan. So I will be enjoying this for sure for 2022. Itong aking bagong 48-piece set ng Stabilo Carbothello. Excited na ako kasi matagal na rin akong hindi nakakapag-pastel pencils. So ito nabili ko again sa art bar sa SM Megamall. I love this set. Sobrang ganda, sobrang
Ganda nito na gamitin sa mga portraits. And then nabili ko din sa Art Bar itong Canson CA grain ba yan o K grain. Ayan. So hindi ko pa kasi ito natatry personally, so ngayon I decided na bumili. Maganda yung texture niya. I think magiging maganda ito sa FCCP, sa Blot Funer, even sa Prismacolor. Ngayon ito naman yung mga nabili ko sa DEOVIR Art Shops. Bumili ako ng itong mga black. Ito ay mga graphite pencils. Mga graphite pencils ito ng Toison Dior. Ayan. So, sabi kasi nila sobrang ganda raw, sobrang premium nitong mga graphite pencils na ito. So, bumili ako ng iba't ibang grades. May 8B at yung pinaka hard ay yung 2H. Ayan. So, 7 pieces ito ng Toison Dior na graphite pencils. Excited akong gamitin uli ito sa portrait. And then, bumili rin ako ng mga spare o yung individual piece ng Gioconda pastel pencils. Katulong ito nung aking Carbothello, yung Stabilo Carbothello. Kasi mas mura ito at saka makakapili ka pa ng mga colors. So ito pinili ko lang siya, parang 45 pesos lang siya per piece, yung pastel pencil na yan. And then bumili na rin ako nitong bago kong set ng aking paper blender at saka itong aking parang ginagamit ko na pang indenting tool, although emboss tool yung nakalagay sa kanya, pero indenting tool, magagamit ko to sa colored pencils, sa graphite drawings para mag-indent ng mga highlights. Ayan, maganda kasi yung mga tip niya, iba-ibang klase ng laki, may maliit, merong medyo malalaki, maganda for the highlights. And then bumili na rin ako ng soft pastels ng Toison Dior. Ayan siya, German company yata ito. Ayan, very nice soft pastels, medyo quality, medyo mahal siya, 24 piece, 800 plus pesos, pero super ganda nitong kasi madaming review akong nakita na sobrang soft at sobrang vibrant na mga colors nitong Toison Dior na soft pastel. Sa mga paper naman sa DEOVIR, nakabili na rin ako sa wakas ng bago kong Strathmore Bristol 300 smooth surface 500 plus. Smooth surface siya kasi yung mga nandito sa akin ngayon ay mga vellum surface. So gusto ko rin meron din akong smooth surface. Although smooth surface siya na masasabi, pero may texture pa rin, may tooth pa rin siya na sobrang pino na magagamit ko sa colored pencil, sa graphite, even sa charcoal. And then 300 series yun na smooth, and then bumili rin ako ng 400 series na smooth din. So ito smooth din siya na surface, 400 series, mas mataas, mas quality siya compared doon sa 300 series na paper. Ayan, kung mapapansin nyo, ito mas may tooth. Okay, mas may tooth siya compared doon sa 300 series. Pero okay pa rin naman yung 300 series. So madami-dami akong magagawa for 2021. And then bumili rin ako ng Strathmore for 600 plus toned gray mixed media. Kasi yung nabili ko is toned tan na mixed media. So ito nabili ko lang siya. Kung bibilin mo to sa Shopee o sa Lazada, nasa mga 800 to 1,000. Pero doon 600 pesos. Ayan, makapal, vellum surface. Ang ganda ng pagka-gray, warm gray siya. So pwede ko siyang gamitin sa graphite, sa charcoal, kahit na sa colored pencils. Kahit sa pastels. Ito yung pinakamahal na hindi ko alam kung bakit ko nabili. Ang pastel paper na ito, ang Pastel Premier na sanded paper siya. Understandable kasi sanded paper super expensive siya. So magagamit ko to for my Carbothello, yung Stabilo Carbothello pastel pencils. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng pagka-sand niya, makintab siya. Tapos very gritty yung kanyang surface. So yan, excited na ako for 2022 dito sa BMD Portraits. Sana abangan ninyo, and thank you so much for supporting my channel. Bye bye. Thank